Hi guys, good morning. So, andito tayo ngayon sa harapan ng Pampang Public Market. Tingnan natin yung ginibang building dito guys. At binigyan nila ng daanan yung mga tao papunta doon, papunta sa likuran guys. Ayun guys, dito tayo dumako sa likod ng Pampang Public Market sa may mga tapat na nagtitinda ng mga halaman guys. So, ito yung view. Hanap mo ba ay batong makinis? Meron din dyan sa harapan. Kaya ano pa hinintay nyo? At ito naman ang mga bagong stall na paglilipatan ng mga nagtitinda. At dito naman ay may nagtitindang mami-mami. So ano pang hinihintay nyo? Tara na! So ganito kaluwang ang mga stall dito guys. So ang reservation fee dito is 45,000. At pagkalipat mo sa stall na yan ay magbibigay ka ng 100,000. At ang magiging monthly mo noon ay 500 pesos na lang. Yun yan sa aking napagtanungan guys. So paki-confirm nyo na lang kung gusto nyo malaman, kung interesado kayo. At dito naman itatayo ang 3-story building sa ating dry goods at parking area. Abangan natin guys. At panigurado guys, pag ito'y natayuan guys, napakalawak hanggang 3rd floor, 3-story building. So kaya hintayin natin, abangan natin. Kaya eto guys, ngayon sinisimulan na ang pagtitibag, pagbabagbag ng mga stall-stall dito. Malamang pag natapos ito, isa na rin, for sure, isa na rin kayong mamimili rito sa Pampang Public Market. So hintayin natin matapos. Okay guys, at dito naman inilipat yung mga nagtitinda dyan sa harapan ng Pampang Public Market. So dito sila inilagay for now, for the meantime. So presko at maluwang ang kanilang pwesto dito guys. So kung gusto nyo at ayun guys, may mga saging dito. Kung gusto nyo ng saging, hala sige kuha lang, basta babayaran nyo lang. At dito naman tayo sa kanilang parking area guys. So ito, medyo maluwang dito. At medyo dry yung lupa kasi talagang walang ulan dito guys. So ito, ganito kaluwang yung parking area. At nasa side tayo sa Lourdes Northwest Elementary School. At ito naman yung mga ginigibang stall dito guys. So ito yung nagpapatunay na umaangat ang ating city dahil sa gumaganda ang ating palengke. So ayan, pag natupad yung magandang plano dito guys, talaga nagpapatunay na umaangat ang ating. At ito naman ang mga stall kung saan ililipat dito yung mga nagtitinda dyan sa may harapan ng public market. So dito sila ililipat pag natapos na ito guys. So isang napakalaki at napakaluwang na pwesto rito guys. Private ito guys, private, hindi siya public. So upahan nila yan guys. So yung sabing napagtanungan ko ron, at yung mga nagtitinda sa kahabang ito guys, sila yung ililipat doon sa mga bagong stall na itinatayo sa may likuran ng Pampang Public Market. So yun ang kanilang bagong pwesto sa ngayon. So guys, sana nagustuhan nyo itong ginawa kong video. Huwag kalimutan mag-thumbs up at mag-like sa aking mga videos at mag-subscribe at mag-follow na rin kayo sa aking Facebook page, Jesse Vlogs. Okay, maraming salamat. Bye bye.